100 nga. 50 lang ito. Di wag mo na lang bayaran. Kumuha ka na lang. Oo, pwede rin. Lahat na lang. Oo, pwede rin. Baka narinig mo, Seng? Oh, yaman natin. Mama man. 100. Hindi siya papapa. Ito okay, mama mo. Ganito lang. Hindi bago. Yung sa kanya yung parang gusto. Hindi yan kasi kasi. Yung sa kanya yung ano lang, yung mouse. Ngayong hapon. Bili pa po yung mais. Kaya film po. Yun ng hapon. Ala, may nakita ko. Kaya yan po ang bibili ni Ma'am MG na bag. Tapos nabita sa yung ano yung bag ko eh. Sali Agustin sa... Ha? Nabita sa yung bag ko. Pinakita mo? Bibili na lang siya doon tapos sasabay na lang sa ano, carton. Marami kain. May butter to tsaka cheese. Sige na sa loob. Pakitag nyo nga siya dito. Sebanch anak, hello. Malud, Janela. Yes, ako lang. Thank you, Sherilyn Araw. I love you. Sa mga hindi pa nakakapanood sa YouTube ko, guys, please panoorin nyo po. Ganda ng gift ko. Magkano ito mais? Yes. Dala, magkano ito? Ala. Ala, please. 35 daw isa. Shoutout sa pinsan ko, kay Edmond Villanueva Biandilla. Shoutout kay Jesse Boy, Benedict, JR, at kay Bombay. Mantila, mga pinsan. Ay, malisadong itlog. Virginia Rivas. Ay talaga, abangan. Sherilyn Araw. Maayong hapon. Kala kasi kasi. Dada, may kanin ba? Kasi darating bisita ni Brenda, kakain muna yung bago mag-perform. Nasa playa na daw. Playa sa Mangan tayo. Ate Nati Jane. Playa sa Davao. Grace Navarro. Nancy, hi sister. Thank you ha. Nakatulog ako, Nancy. Sister. Thank you sa pamisa para kay mama dyan sa Manawag. I love you. It means a lot to me. Maraming salamat. Yan mo, parang nagigising-gising ko lang. Ate yan. 35. Yung squad ba? Ay, iba pa yung squad. Ay, iba. Ay! Ano ba yan? Nachismis kita lang. Siyam. Squad sila. Ay, stand ko. Inigat ka. Hindi, squid yun, squid. Seng, asang stand ng nag-consig? Ay, hindi ko alam. Pinababa ni Brenda, hindi ko alam. Hindi ko alam yung stand. Oh, si Stan?
Malu de la Rama, Rosemary Formacion, Regan Quezon, Sheila Sandy. Oo, yung mag-iulin itong Stan Ana. I love you. Bubuan. Dara, ano sa mga biyayan ka ba? Bakit share mga moms? Nakatulog ako dito sa ilalim. Ay, may cellphone ka rapeng? Oh. Nalakuan ka to? Ano, bilin ka? Ay, pag binuangi ba kayo? Wala ka na. Joy Uping. Joy sa Uping, thank you. Sa mga pinsan ko, mukhang nagiinom na naman kayo. Sabado night, ha? Sibi ang lakaw-lakaw ganiya, ha? Dito sa gawas. Saan? Sa kwarto, sa entrance. Ito sa entrance. Wala ka dali na. Karoon na, lawa. Ko na ako nga buong nga kuan na no. Ang maranga. Lani Malyo, ha? Wala, ah. Wala. Sarap ng tulog mo dyan sa ano ah. Lamig. Alangan naman eh, may electric fan kang nakatutok. Hindi malamig. Malamig pa rin. Bukas iihi na yung bata. Bukas. Iinom siya dyan. Wala mo muna. Yun na ba yan? Gawas mga ganit, kaduwa mga gi. Malu de la Rama. Duwa mga kagabuan. Ay, 350. Ha? Ang benta? Sana araw-araw ganyan, hay-hay. Makiriw out pa. Masam-samit masin. Masarap na kain, ha? Wala naman. Rep magnet. Na mine sa banda. Yung rep ba? Ay, Ano, ubos na rep magnet. inikot kasi nila. Kaya dapat iniikot nila. Nagpila mo na ni Jen? 100. Ay, isa? Wala itong rep magnet. Ilang? Ay, 50 na dito. Lagyan, oo. Ulan? Kasi for sure maraming tao mamaya kasi manunood dyan ng kantahan. Kaya ayoko muna siyang isilong. No? Uulan ba? Pero hindi yun makita. Tata! Alala Ah? ko na. Wala na. Jenny Salem, good afternoon, shout out from Cabuya, Laguna, Glenda, Quinton, Jenny Lilag. Tipinda! Ala. Diba, ikatulang ulo. Ikuto. Yes. Gusto niya. Mama? Mama? Pasok mama inanang ito. Pasok sa inanang Yahoo! Hi, Ate Tet Adjate. Thank you for sharing this live. O, alam nyo na gagawin sa mga ads. May mga ads pang lumalabas. Pindutin nyo lang. Tapos, galing ka na makapunta ka dyan. Sige po, Mamalu Catalia de Rama. We will wait for you. Ha? Ala, O, diba? Mag-abono ka pa talaga. 315 ka na. Welcome, Glenda Quintal. Pa-star ka na lang para makabawi. DMC Caralos in. Baka naman, DMC. I love you yan.
I love you yan. I love you. Huwag mo naman ipilit yung gusto mo, ano, bibi. Wala na yan. Uy, ano to? Ayoko na eh. Akin na yan. Ayaw na, sa'yo na yan. Okay. Okay. Tarada. Walang pa isa, marawanan. O yan, ito ang palang isa. Kunin mo isa, kunin mo isa. Yung mamaya. Oh, wag na. Ay, akin na yung isa. Dilaan. Gina Tata, maraming Singapore. Para mamaya na lang din. Para sure. Lynn Bisnar Crosby. Dilaan ko muna yung isa para sure. Si Donna kasi, atat-atat kanina. Nilagyan niya agad ng butter, nilagyan niya yung cheese. Katatapos na namin kumain. Yan ni Lara. Ella Martinez. Okay naman po. Gina Rubio. Hulaan mo. Bona. Okay lang, Glenda Quintal. Malu Darama. Lynn Crosby. Inggitin ko talaga kayo. This is my favorite fruits. Fruits ba to o gulay? Ano sa tingin nyo? Palar ka Sara Casino San Pedro. Mother's Earth, oh, wow, gulay. Hindi naman to. Kasi makain ko sila mais tapos ano po, dinilaan niya kasi niya po, tulad ng gabi po. Watching from Macau. Ang daming bisita. Ako talaga, I love this. Pakitag nga sila. Pakicomment sila dito kung sila nga. Mga nilabahan ko yun. Kung kayo lumipat kayo dito kasi nandito po yung okay mas mura si Kanhan pa. Original lang dyan, sumahal dito, mura lang. Rowena Ikalina, Florence Yamauchi. Kain. Buti pa yung mais, pinakagat. Mamayang gabi, Rowena Ikalina, yan ka na naman, bahala ka. Hindi ko na maintindihan, Mamalu Derama. Maribet Moramat. Namarin ka ta. Ganito talaga ako kumain. Wow! direct po to pang summer outfit. Marami na pinagdaanan to. Namis yung namis yung mais ni Donna. Tadam! Alam nyo,
Gusto ko bang kumain sana ng mais? Natatakot lang ako, baka mamaya pag niluwa ko na siya, popcorn na siya. Malo na naman, hindi ko alam eh. Kagigising ko lang. No, Mother's Earth to. Hindi po. Belinda Rabago from Tondo. Hi, saan ka sa Tondo? Long dress. Abang, pero ubos. Tabang. Souvenir! Souvenir! Kung kayo bumili sa akin, di ba po kayo? Lawrence Yamamuchi. Sa Delpan. Dati nag-perform ako dyan. Malapit yan sa ano. Malapit yan sa Divisoria at saka sa Tawid. Papuntang ano. Parola. Belinda Rabago. Finally Marabi. Ano na naman yon? Hello, another 50 stars. Thank you. At Florence Yamauchi. Damo arigato. Unop, Joy Joy. Joy Joy Puno. Tyra Lima, ayang hapon. Souvenir, souvenir. Souvenir. Mabers Erto, good. Tyra Lee, Belinda Rabago. Sa Pierre, correct. Ramonique, Ate Ophelia Russell, thank you so much. Marie Chris Angeles Abangan. Bernie Castillo ng Tondo, Manila. Sam Ibanez, hindi po. Michael Vince Gonzalez, Dana de Garcia. I love you. It means so much to me, Ma'am Florence. Florence Yamauchi. Marivic Mendoza. Dilibet Cabaluna, Dana Paula de Gracia, Africa Reina. Sobra po yung happiness kapag nakakakita ko ng ganyan. Thank you. Africa Reina. Flor Barcibal Africa Reynan, hello. Shout out sa kuya kong Reynan din. Adita Suarez. Tingnan natin kung anong ginagawa nila preparation para sa pagdating ng mga bisita. EH po. Bahalak. Ano ba EH? Ibig sabihin ng EH. Bili na kayo! Souvenir! Wala ka parang ilaw dyan, no? Wala, kandila lang daw. Sa ilalim ng ano, bahay. Bonfire. Doon ako mag-bonfire sa ilalim ng bahay. Maria Pete, Nas Oliver. Mavers, ready na si Gwen. Worth 10K ang bilhin niyang baboy sa kampista. Oo nga eh.
Marami ko siyang kita ngayon. Uy! Nasa mga 5,000 po yung kita. Tinatanong ka ni Mama MJ pala. Kung sa celebration mo. Wala pa. Oh, hindi pa. Yun, ano yun? Pansit. Ano celebration? Para sa, ano yun? 60K? Ano? 100K celebration. May pamugil mo yung mga celebration. Ako nga 38K na ako. Ano yung celebration? Sam Ibanez, abangan. Yuna Hope, my name. Ah, Yuna Hope, okay. Si Carla po ang bisita. Sino guest nyo? Dolores Canja. Abangan kung sino. Malapit na siya. Ayan na siya! So dito magsiset up mamaya para malapit na yung sound system. Hi! Ah. Naligo na palang aming, ano. Para katatanggalan niya sa sampayan na kinuha mo na. Tatlo po. Abangan, it's a surprise. Abangan niyo dito sa live ko. Dito kayo manood, dito kayo mag-abang. Lo? What's happening? We're happy here. Why you're here? Because you were there. Ha? You are there. You were everything. Ay, grabe naman si Melmar. Ang bilis ng ka... Spaghetti yung... Diba, you know, yun naman my favorite. Diba? Sagad na yan. Yun lang yun. Thank you po. Ha? Ay, hi. Taga saan po kayo? Taga saan mo? Papa, Balingasag. Ah, malapit lang pala, Melmar. Makapunta nga ng Balingasag. Bibili kasi ako doon ng ano, sa mall. Hi po. Mayang hapon. Bili kayo souvenir, baka gusto niyo. Toro ko nyo. Dari ko dali. No. Ito na iba sa bago na tindahan. Bakit pag damit ko hindi mo inaayos, Marian? Tanan? Ayan na pala. Ay, bakit mo itatapon si Raulo ka? Ngayon, Hala! Ayan na! Ito na tayo magpansit. Malakaw sa. Wow, andito pala. Ito na si Ma'am MJ. Ma'am MJ. Ayan namin magpansit nga. 15 o 16? Ha? Oo, naraan na. Para kasi Ma'am MJ dahil san magpapansit ako for ana dinner, ana. Ah, 16K. Ako. Ah, Nag-message nga rin ako sa kanya eh. At Sabi saka na ko, mga ma, ano. 46,000 kasi ako. sabi kasi niya, nung nag-15K pala ako siya, mag-16K yan, magpapadala ko ng pansit. Magpapadala siya ng papadala. Mayong hapon sa Bakit ko Pura. na ganyan sa akin? Ba, labas ako dyan ah. PM mo kasi. Ayaw ko. Hindi ko gamit. Yung stop na ako sa mabuyo-buyo. PM mo kasi. Karap ah. mas. Ano? Hala, ba't ganyan yung ano mo? Niloloko ka ni ano. Parang ganun na yung mga 125. Pili na okay. Kakain ako dahil nakakita ko ng spaghetti. Alam mo talaga, promise, kahit doon sa amin sa Manila, kahit spaghetti tas ketchup yung ano, tomato sauce. Nakain ko talaga. Ewan ko ba? I can't wait na makita ko yung boyfriend ko mamaya. So, abangan niyo po. Mahayang kami Sana magkaroon kami ng chance na makapag-usap. Charlie kasi, konnichiwa, Costa, hello. Kilala ko personally. Ano? Hindi pa, pero lagi ako nanonood sa comment. John Mark? Diba? Ito sa man. Ah, sila kuan? Bawal ba? Ay, hindi ko sila bet. I don't know why. Ma'am Shigi like me, ha? Opo. I'm not fan of them. Magkapa kasi kiyapar. Dami ang nanguha si Melmar sa spaghetti. Sa bisita kasi papauwi na rin sila. Sayang din naman itapon. Ha? Diba ko? Tapon na agad, di ba pwede pa sa lubong? Ay, biyak ko pa. Sadang.
Charlie Kasim, naku. Dito sa pamilyan to, wala ka talaga itatago. Wala na lang pati pagligo mo makita. Alas 12 pa sila. Alas 12 pa sila. Doon na sila. Doon na sila sa mansion matulog. Diretso. Pagod kasi. So dito na sila sa morning. Dito Siya na- namang alis natin. Hindi. After lunch pa tayo eh. Alas 10 pa yung ablis natin kasi gabi pa yung sa ilig. 2 hours yung ilig. May mapansit ako. Gabi. Ah, kamande. Nga pa mga kamangge. Apa mo naman Mga 40. Sa kuan sa 15 na. sa 15. Tuesday. Eh, di doon na lang kung saan tayo pupunta. Hindi ako sasama. May trabaho yan. Hindi nakalib. Di unya, saan pala, nag-spaghetti na tayo. Pwede mo di ka maglibay. Okay, wala. Kasi 16,000 ka man na. Nag-reshuffle me. Dito ko balingasag for 1 month. Hala. Abalasa na, karon. Hindi ko maka-live-live ang nagpuntag kayo. Malakayan ba man? Kaya Kaya lagi ko sa'yo ko kanina. Anya mas si Mia? Mia. maghatid sundo lugar sa... Siya! Ranger! Asaray mo sa 15. Saan kayo sa 15? Sila lang po. Pakibot, Bolarong, Sila Jasmine, ng lugar. and Hindi Sally dyan po. Osman. Sa Lanao del Norte po. Tinagwen ba? Makiano kami. Nagwin po. Tumaligo kami Fiesta ng po. timuga sa ano. Wala ba talaga? Hoy, mag-exercise ka ha. Mag-jog ka. Para. Si Mia Para sa si timuga. Mia sama. Hindi. Para sa Tinago. Punta ka Tinago, di ba? Hindi na. Napunta na Tinago. Ay, nakapunta na ako ng Tinago Falls. Hindi na makaya. Pwede naman sa hapon. Pero no. Hindi, masarap yun talaga buong araw. Promise. Layo Punta kayo kanina. Tinago. Ganda dun. Ang ganda nga. Sa Timuga. Ang lamig ng tubig, ang linis. Sa Timuga ako Exercise, nakaligo. exercise. Dahil ka ano, kapanggaw na agilan. Timogag. Timuga. Minumura po ako niyo. Nara, mas highway ang Timuga. Highway naman ang timuga. Ano yun? Layo lang ang tirago. Pool, swimming pool din. Malamig. Masyado malamig. Tayo kayo. Ay na lang, okay. Ang ano? Kami ba yung bahala Tinago sa... Falls. Ang Tinago Falls, ang lalim niya, parang yung falls nyo, yun yung pababa. Ayaw ba? Bilang walking distance talaga. Ang Malayo. walking distance. Yung step. Ayun, step. Minumura mo na naman kami. Kaya mo na yun. Pista na nila manay. Yapon dahil. Hindi manay. Kapatid ko nandun sa Lugait. Sa 16 pa may pista. Sa 60, may sayawan kina Gwen. Yung disco. Dili 15. Sa gabi. Sila dyan naman 15. Actually 16 talaga. 15 na kasi pupunta si Benda. Wala pong live. Tsaka mag-ano, diba? Live po. Overnight tayo doon sa resort. Sa resort. Sa disco wala tayo doon. Nagtutuwa sa resort. Bakit? Hindi ko alam. Si Inchar ka rin. I don't know. Why? Gina Hindi na may Kahate. way pakaligo. Maligo na nga ko, Bi. Ay mo nakita na kara. Yung sa siling panado. Damaw na na. Agbungawon. Kabalakan itong lahat. Kasi nawawala yung phone na kanina na nilimutan niya sa niya Kaya lagay. umiyak siya. Taranta lahat. Nahanap niya na pinahanap. Taranta lahat. Pandahay. Kara nga. Emi Digos Kung sila auntie, cellphone mo ka. Mawalaan na. Baka naman pinasa yung iba si spaghetti doon sa yung... Wala. Ano lang yung Ano yun ito? pwede din na. Doon ka. Doon ka. Ang abay din eh. Dami tanan. Dito din sa ubos. Dito sa mansion. Diyan na lang oh, tayo. Villarreal, Rory. Ayaw, di na lagi Diyan tayo. Diyan sila sa... Chika din na mansion dyan. Okay, para plaster, para may gubot. Precautionist. Tsaka pagod yun sa biyahe for sure. Pwede ba sila ugma dali sa kuan, dali tabag lunch. Dinner ay nga kanang dito mo maglan sa balay kay pamugin na kasi taon ang gigamit kami. So kung tabang entertain uli na gyapon may hapon. Masakto pud na po show sa Diligan. Ligan. Mas Ruben Divina may bakit siya? Ha? Hindi di ruwin nga luko ka. Animal ka, baboy di inaani. Sa ko pikas. Naa si Otlong diha. Ah,
Wala man. Kani nga bangko baka puliki. Tubaga kuha kay batasan. Sa mga lunglego, dyan para mga model, dyan ang nakita kanina pa mga model. Sira ulo ka, Mga Jin. diva. Wala si Otlom diri. Nalawak na rin. Saka na. Usa na, kasi utlong. Si Otlom. Yung ano, yung may dalawang pangil lang sa ngipin. Jin Bulag, kakaprank mo talaga. Maiyak tawa ka talaga, tino mo. Para ka ng nanay. Nanay ng 8. Walong baboy. Walang biik. Idol lang ang si Amanda. Sige, kamot. Baboy na Lagi siya. padong nami asa may naog. Naog. Haog liko. Isa ba? Nagkumiti sila. Nakabukbay. Siyam. Nay. Sila ka unom mo, nagtulo ka stop nila ba. Kung nagtulo sila sa kwarto. Ipakita ko sa daway ni Melmar B. Ako raba ni Idol. Lagi sa bisita madulog. Hala. Nang pa-sexy ba na si Hindi mas mama dito ko sa ubos. Ha? Sira ulo ka talaga. Nilalaro niya po yung nanay niya. Marami na pong tao, andito na po. Ayan na, andito na sila. Nahilo na yung nanonood. Nandito na sila. Nahilo na yung nanonood. Halapak! Ay? Nakadalawa na akong ganyan. Ngayong gabi nakabutang kong reserve. Pangit si Melmar karon, last week pa siya. Ikaw makakasama nila sa mansyon. Hindi ba naman hindi eh. Doon na, madaling araw man yun. Ganda. Madaling araw na yun. Ay wala, bantay lang. How much, mami? Milo lang daw isa. Blast? Geski Espares. Ano saman? Ne, litik ko me. Hindi. Kaliwa. Isa pa. Hindi, kaliwa ba? Pakaliwa. Yan. Ay, isa lang. Yes, so abangan po natin sila mga mo. Hala, ba't nandiyan damit ko? Nali sa... Naunsa man si oy? Nina. Si Amanda to, siya uli naglaban ng damit ko eh. Hindi, okay. Kaya mo na. Napunta sa ukay-ukay. Ay, nachada. Iba talaga po si Nina, Wonder Nina. Good evening, Maravik na Torre. Pabukalan na ni Was? Gina Rubio. Pabukalan lang kayo asin eh. Nabablog si Amanda Jel. Ano? Po. Hello? Ay, hi naman daw, Nina. Nina, pag hi naman doon mga viewers. Hi guys! Gabi.
Luto tayo na Ano lulutuin daw? Negosyo natin. negosyo ko ng kutsara. Bakit maraming suka? Oh, ganyan. Melmark, Celtic Crystal. Lyra Lee. Hindi na naman na. Nagpaibog siya. Se. Na. Guwapa ha, binuangan. Yung sanay na si Amang. May sinasabi siya. Nga, mabasa. Ay, pangatag. Wala sa daan. Babaw! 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 Babalo. Babaw! Babalo. Oo, babalo daw. Ako pala yung tinira niya. Sira ulo. Parso pala. Baba. Parso. Parso. Babalo. Uy, nalaya lagi ni wala. Ay, wala ni bunyag. Ha? Ano? Oo ba kayo? Walang tubig. Ha? Ba't nakahubad ka ba? Hindi. Ay, asa ba yung bag ko? Asa baba nandito? Asa baba? Chuchay! Chuchay! Halika. Halika. Ay. No. Winter po, madami. Naligo ka na? Naligo ka na? Bahog duga. Parang taba, ang bigat na naman niya. Kapra. Ha? Siya naman hit. Chuchay! Dito. Chuchay! Lyra Lee. Bako. Ala. Ano naman? Sumulo na. May sakit po. Mama MJ. Hi, Ate MG Plantig. Hello po. Nakita, alam mo na yung t-shirt. Mama MJ, thank you so much sa t-shirt. Nakita ko nga kanina, sabi ko pinagtuturo. Ay, gumanda yung labi ko, no? Medyo Ayaw, mas magalan okay, dito no? konti. Mas okay. Di ba, ngumiti ako, may kapala dito. Dati nakalubog. Shout out kay June Andre. Magtingin muna ako dun sa ano ko, pesto ko kasi sayang mamaya maraming tao. Hindi muna ako mag-close, oy. You fell in love on the first night that we met. Together we've been happy, all the very few regrets. The only problem is not hard to find, but little changes have been lately. But I love you. So something is wrong in what I Ganon. Dapat kanina i-review mo na lang, review tapos selfie kayo, ganon. Gusto ko na sana magligpit kaya lang sa yung tuwalya. Ganda ng boses. Ang sarap i-tape, no? I-tape ng bibig. You got to love me forever.
for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasies, you're really not in love, so let me go. I must be free. Uy, pa-star naman kayo, kantahan ko kayo a cappella. Is what you wanna. Ganda naman po ng nose niyo, Ma'am Shi. Ay, wala to, Edin Andres. Totoo yan. Totoong pango. Lahat talaga rin siya magaling kumanta. You got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Unsay garap diha unya onsi. Abangan, Anliago na maranga. Mga moms, puntahan niyo yung YouTube ko ngayon. Panoorin niyo naman din yung bago kong upload. Please, sana kayo rin ready mag-perform. Sabi ko nga sa kanya, kaya lang kasi nahiya siya. At saka syempre, kung may magpe-perform, yung ano na. On the first night that we met, together we've been happy, all the very few regrets. Huwag mo na kayong aalis kasi malapit na yun siya. May live band po ngayon, yes. Wait lang po natin. Kasi paano na yun? Ayaw nga, dapat mag-charge na pala ako. Kasi mamaya for sure. Diba? Yung gabi, ikatika na ako, MMZ, kat-kat. Ay, ganito. Tapusin ko muna to, tapos i-charge ko para ma-full charge siya. Tapos puntahan nyo ngayon yung YouTube ko kasi may bago akong upload doon. Ang title, Ang Pasalubong kay Brain Damage. Para sa Inagwang Farm. So, panoorin nyo yun, guys. Puntahan nyo yung mga moms, ha? Para, para naman dumami manood sa YouTube. Ganon. Mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakaka-subscribe, ha? Kaya kayo punta sa Iligan at saan sa Iligan tayo sasagot. Pupunta kami sa Iligan tomorrow. Kung saan po kami, hindi po namin pwedeng sabihin. Pasensya na po. Charot. Hindi ko rin alam kung saan. Siguro, you can PM, Melmar for the info. Kasi, siya po nag-asikaso ng biyahe. Thank you so much. Maraming salamat. See you later. Again. Bye-bye. Punta kayo sa YouTube channel ko, ha. Ma'am Shi G. Ganon.